May tanggap tayong ano, box galing ng Cebu. Ang hirap magbukas na isang kamay lang gamit. So, ano pala to? Yung brand to. Buksan na lang natin. Compact pala to. So, compact pala yung welding na to, ano? So, base dun sa namin, pag-uusap namin sa ang problema daw ng welding niya to, umaandar naman, kaso nga lang daw, sabi niya, may pumutok sa loob. So, para hindi na tayo makadagdag sa sira, hindi na natin papaandarin, titingnan na lang natin yung loob nito. So, compact na MMA 350. So, maganda namang klaseng welding nito. Kaso nga lang, may nawala na yung mga pintura, kinalawang na ng konti. Di bale, ayusin na natin yan. So, hindi ko napapakita, bubuksan ko lang yung loob para matingnan natin kung anong naging problema nito. So, bali, ito yung loob, Ay, kaya hindi na pala na power to talaga. Kasi yan yung piyesa na pumutok. So, no power to pagka ganito. So, linisin ko lang muna yung welding machine kasi marumi para maayos yung pag-repair natin. So, bali andito na yung board ng Compact 350, So, kita nyo naman dito, yan yung power IC natin, power supply IC. So, pumutok yan, So, nakita nyo dito, parang may tabon kasi ito ng kulay puti. Siguro, natanggal na yun, gawa nga ng pumutok to, So, ang madami hong dahilan kung bakit pumutok yan. Ang pinaka-common na problema sa welding machine, ba't pumuputok yung mga regulator, may sira yung bandang secondary mo at saka yung yung MOSFET mo. Dito sa diode output natin, may nakikita tayong namumuong puti. Siguro gawa nga ng may corrosion na dito, So, isa rin to sa titingnan natin. Pero pagka dito kasi nagka-problema, ang masisira lang, ang kadalasan na encounter ko, puputok yung natin, mga IGBT natin pagka yung diode ang nagka-corrosion. Gawa nga ng yung welding machine na to is galing pa ng Cebu. So, kailangan nating maayos. So, kahit konting problema, dapat malaman natin bago natin may padala to ulit, Sa visual inspection pa lang, wala akong makita masyadong, gawa nga lang nung una, ang dumi ng board. Siguro, isa rin yung factor nun. Yung dami na nagkaroon na ng build up, kaya pumutok yung IGBT, natin, power supply IC natin, So, check na rin natin pagkatapos nito. So, tanggalin ko lang muna yung power supply IC natin at saka yung dalawang IGBT para matester natin,
So tanggalin ko na lang pala to, ano, kasi medyo marami ring dumi, oh. So ayan, natanggal na natin. Karoon nga dito siguro ng ano, baka nabasa to. Yan, oh, kulay puti. Kasi hindi naman yan ano eh. Hindi naman yan ano, heatsink compound. Kaya siguro isa to sa dahilan. So linisin na rin natin yan. So dito tanggalin ko lang yung mga pyesa, no? Kasi nga gawa nga ng may corrosion, hindi natin malilinis dyan banda. So bali tinanggal din natin yung mga kapasitor dito, ano. So ito yung mga kapasitor. Gawa nga ng lilinisin pa natin yan kasi may ano pa rin dyan, no? May mga alikabok pa rin. So bali pinagtatanggal ko na lahat, ano, kasi nga ang daming ano, daming mga nagbi-build up na ng mga alikabok na nagkaroon na ng resistance. Yung capacitor tinanggal na natin. Kaya isa yung dahilan ba't pumutok tong ano natin, power supply IC natin. So linisin lang muna natin na maigi ito, tapos balik tayo. So bali yan, ano, so malinis na yung board. So bago pala tayo mag ano, yung mga tinanggal natin, ibalik natin yon bago tayo mag testing, ano. So kaya naman ako, hindi ako nagtubiling tanggalin yan kasi nga meron tayong board view nito, ano, matagal na. So pakita ko lang yung board view niyan. So yun yung board view natin. So yan. So pakita ko lang, so ganyan yung itsura. Kasi ito rin, yun, ganyan yan. So parehas na parehas yan, walang pinagkaiba yan. So kaya kahit natanggalin natin, hindi tayo mag-alala kasi may balik din natin sa original na mga posisyon at saka part number niyan, ano. So yan yung board view niya ni Compact 350, MMA 350. So balik tayo dito, ano. So bali ibabalik na natin yung mga piyesa na pinagtatanggal natin. So pati itong mga piyesa nilinis din natin yan. So malinis na malinis yan. Ibalik ko muna yung mga capacitor. Tsaka naipakita ko na sa inyo yung diagram nito, ano, yung board view nito.
Bali na ibalik na natin ano. So ikabit muna natin yung power supply workbench natin para matesting na natin to. So bali ngayon ano, naikabit na natin yung mga control dito at saka indicator. Yan. So subukan nating sukat dito ng signal kung meron ba. Wala tayong masukat na ano. Hanggang 377, mataas na to ha. Hindi kaya ginalaw to. 350 lang to eh. Pagka walang signal, hindi umiinit yung dalawa, N channel at P channel MOSFET natin. Tataas ko lang konti yung yung camera para makita niyo yung tester. 50 volts AC. Tapos gawa nga ng tinanggal natin yung distributor transformer dito. So bali dito tayo magsukat yung pinaka niya. Yan. Tapos tingnan niyo yung tester kung papalo ba ano. So on ko na. Iilaw naman to, makikita niyo naman yan. So ayan. So wala tayong masukat. Kahit na ano ko. Pero paglagay natin sa 10 volts. Yan konti lang yung konting-konti. Yan. Gumalaw yung tester pero konting-konti lang. So ibig sabihin wala tayong 380. Talagang ginalaw na ata ate. Yan, 380. 350 lang kasi dapat eh. Yan. So wala tayong voltage signal dito sa distributor. So ang problema dito, may problema yung PWM natin. So hanapin natin kung anong naging problema ba tayo lumabas yung signal ng PWM. Pero kung alam nyo kung paano nawawala yung PWM at paano siya nagkakaroon ng PWM, so madali na lang sa inyo. Pero kung hindi, talagang mahihirapan kayo. Pero sa case na to hanapin muna natin kung anong naging problema nito. Ba tayo lumabas yung PWM signal. So malamang may mga problema pa dito sa mga mga transistor, resistor, capacitor Kasi yan yung nagda-drive dito eh. Tsaka tingnan din natin kung isa ring dahilan ba't walang tayong signal na makukuha, walang supply to. So tingnan natin kung may supply ba. So meron taas natin. So natin. So yun may signal tayo, may supply tayo na 17.40. So tas wala tayong PWM signal. So
malamang sira to, ano. So hanapin muna natin yung problema niyan. So balik tayo dito sa board, ano. So trinouble ko ng konti to, kaso nga lang wala akong mahanap na ibang problema, no, kundi yung PWM natin kailangan na natin palitan. Wala talagang may lalabas na signal to, eh. So kaya papalitan din natin yung dalawang IGBT, gawa nga ng nagloko to. Tapos isa din sa kinonsider ko kaya ako papalitan, kasi nga yung welding machine na to galing pa ng Cebu, so malayo na, no. So mahirap na. So kailangan nating mapalitan yan, at saka yung dalawang IGBT. Tapos yung power supply IC natin, tapos yung ibang parts pa doon na sira, kailangan nating palitan. So bago natin unahin yung power supply, ito muna yung PWM unahin natin. So naglagay na ako dito ng pamalit. Ito yung pamalit natin. Ano ba yun? Makikita nyo ba yung number? Yan. So yan yung number. So lagay muna natin dito. So tanggalin lang muna natin yan. So tingnan nyo lang yung tester. So ulit nakalagay tayo ng 50 volts AC. Yan. Tapos on ko yung welding. So ayan, meron nang lumabas. So okay na yung signal natin, ano. So check ko pala to sa oscilloscope kung okay ba yung PWM signal nito. Teka lang, lagay muna pala ako ng test point. So yan, nakalagay na yan. So tingin tayo dun sa scope. So on natin. So ayan. So yan, okay na yung signal natin, no. So push ko lang, ha. So yan na yung signal natin. So reference voltage niya, 22.6 volts, tapos 33.33 kHz. Ang baba yung hertz, hindi umabot ng 50. Okay na rin yan, hayaan na natin ganyan. So balik tayo dito sa board ni Compaq, So pati yung mga pulse transformer natin nilinis din natin, para makaiwas tayo dun sa
mga problema na i-cause nung maduming mga pulse transformer. So ibabalik na natin to, tapos na rin natin ma-check dito yung mga signal. I-check na lang natin yung signal na lang papuntang IGBT na mismo, kasi dito na test na natin. So mga IGBT na lang. So ikabit natin to, tsaka yung pulse transformer ng power supply natin, para ma-check din natin yung lahat ng pyesa rito bago tayo magkabit ng bagong power IC So bali na ikabit na natin yung output pulse transformer natin So dito na-check ko na rin dito, wala namang problema. So lagay tayo ng bagong IC. Saan ba? Nahulog pa. So yan. So yan yung number. So yan, nakaset pa rin tayo ng 50 volts AC. So on natin, sana walang pumutok na piyesa So ito na Yun. Yan, dali din, meron na. So at least okay na yung natin. Okay na yung nilagay nating bagong IC. Sumilaw na dito. Kaya lang. Testing natin ng balik natin. Yan. So ulit, on natin. Yan. Kumana na. So dun pala sa kabila ang testing natin. Baka walang dito, masira pa yung bago nating Pag naglagay tayo dito ng bago tapos hindi natin na-check. Yun, ayos, parehas lang. So yan, pwede na natin ilagay yung natin, bagong IGBT natin. Kasi yung isang IGBT dito may problema doon sa tinester natin. Kaya papalitan na natin lahat. Gawa nga ng yung welding machine na to galing pa ng Cebu. So para iwas tayo dun sa sakit ng ulo, tsaka para kapati rin si customer, palitan na natin ng bago. So balik tayo dito So tapos ko nang malinis yung mga heatsink. Ayan, makinis na rin yan. Tapos ito yung lumang IGBT, tapos ito yung bago natin. So magkaiba sila ng appearance pero parehas lang ng number yan. Hindi nyo, huwag kayong ma-confuse doon. Basta importante magkaparehas ng number. So ito yung luma So aware lang ulit kayo dito sa bagong IGBT Hindi ko na papakita dito yung paano yung mag-test, kasi napakita ko na sa nakaraang video nakailang video na ako. So aware lang kayo dito na parati nyo i-check kung yung bago good ba talaga, kasi may bago na sira yung loob ng IC ng IGBT Kaya aware kayo doon. Kailangan yung parating i-check bago nyo ilagay doon sa board.
kasi ayos na yung board, tapos baka hindi nyo na check to, may sira pala yung IGBT. So dagdag sa problema. Para iwas doon, parati nyo i-check. Ayan, pwede na tayong mag-testing ano, kung may masukat na tayong output voltage dito. So set up ko lang saglit ano, tapos testing na tayo. So ayan, testing tayo. So on natin to. Yan. Tapos tingnan natin kung may voltage output pa tayong masukat. So on na natin. So ayan, 49 353. So meron ano. So bali okay na. So hindi siya umabot din ng 60 volts. So ganito muna kasi si-set up muna natin dun sa chassis ano, para mas maganda yung ano, para mas maganda yung pag-test na natin. Yun, panandalian lang yun para makita natin kung may okay na ba yung gawa natin o hindi pa. So pupush ko lang ulit, tapos lagay ko na sa chassis ano, para doon na tayo mag testing ng medyo matagal. So balik tayo dito ano, sa board ng compact. So ayan, naikabit na natin dito sa ano, sa chassis niya ano. So napapansin nyo, yung chassis bago na yan. Yan dito, hindi bago, bagong pintura lang, katatapos lang. Yan, yan na yung itsura. So malaki yung pinagkaiba niya yung una kaysa ngayon. Yung dati yung chassis kinakalawa, ngayon balot na balot ng pintura yan. Tapos dito rin, yan, ito mga markato ng ano, kalawang. So di na natin makaya yan, kaya pininturahan lang natin. Tapos yung cover naman ito, pinatuyo ko pa no. So bali ngayon ite-testing lang natin. So yan. Tapos on natin. Ayan. Mag-on na yung ano natin. So maabot siya ng 359. So 9 ampere lang yung dinagdag.
So, suka tayo kung may output na ba tayo. So, ayan. 51. 51.8. So, bali okay na yan, ano? So, pwede na natin tong ano, i-testing, i-welding sa labas, ano? So, antay-antay lang tayo kasi may ano pa na maambon sa labas, di tayo pwedeng magpag-welding, baka mabasa yung board eh, magkaleche pa tayo. So antayin na lang natin yung ano, yung ambon ni mawala, saka tayo mag-welding. So bali andito na tayo sa labas, ano. So susubukan na natin itong ano, paanda rin yung welding na to, yung compact 350 model MMA 350. So nakasaksak na to, yan o. On na lang natin yung welding. So yan. So siguro nasa ano lang, try muna natin ano, yung welding ng 100. Yan. Mahina yung 100 nya. So saan ba tayo magte-testing? 200. Dito. So try natin i-welding to. So balik tayo dito sa ano, sa loob, ano. So nandito na ulit yung ano, welding inverter na compact yung brand, model MMA 350. So nilagay na natin, no. Nasarado na natin yung cover. So ayan. So kung dati kinakalawang to, ngayon mukhang bago na to, pero ano, pininturahan lang to, ano, gawa nga ng bago na kasi yung loob. Maayos na yung loob, maayos na yung board, lahat doon maayos na. Tapos yung ano natin, yung chassis natin kinakalawang, kaya pininturahan ko na, no. So buong welding yan pininturahan natin, yung loob at saka yung cover, para wala nang ano, wala nang kalawang. So ayan. So kulang na testing na natin, ano, pero tapos na natin tong may welding sa labas. So dito na lang, on na lang natin to para maano na rin natin. Ibigay ko na rin kay customer to. Hindi pala, may padala ko na kay customer. I-inform ko muna si customer na tapos na yung welding niya, no? Kasi yung welding na to galing pa ng Cebu to eh. So on natin. So ayan. So hanggang 360, 359. So suka tayo ng output. Yan, 50. So bali okay na, no? Pwede na nating ibigay kay customer. So kung nagustuhan niyo yung video, so please like and subscribe, ano? At salamat na rin sa panonood. Hanggang sa muli. Maraming salamat.